Hello guys, welcome to my channel. This is AJTV, kung saan ating pag-aaralan ang mga pangunahing kaalaman at konsepto na may kinalaman sa matematika. And for today's video, we're going to talk about factoring sum or difference of two cubes. Okay, so paano nga ba tayo magpa-factor kung ang ating given expression ay nasa third degree? So, syempre, using yung ating sum and difference of two cubes. Since ito po ay dalawang term lang or binomial. So, ito po ay nahahawig sa sum and difference of two squares. Ang kaibahan lamang po nila ay ang kanilang exponents. Syempre, kapag sum and difference of two squares, ang dalawang term na yan ay perfect square. Pero dito sa sum and difference of two cubes, yung dalawang term na yan ay perfect cube. At another difference is that sa sum and difference of two squares, kapag ang kanyang sign na naghihiwalay sa dalawang terms ay positive, hindi na siya factorable. However, dito sa sum and difference of two cubes, still factorable pa rin po siya. So, ito po ang ating mga formulang gagamitin. I-apply natin sila mamaya sa ating mga examples. So, napansin natin kapag minus ang ating given, so syempre yung ating first factor ay minus din. Kapag plus, yan ay plus din. Tapos, sa pangalawang factor naman niya, kapag siya ay minus, so parehas siya magiging plus. Kapag naman plus, isang minus and then followed by plus. Yung dulong term natin ay always nagiging plus yan. Okay, so i-apply na natin yung formula na yan sa ating mga examples. Okay, so careful lamang tayo sa pagpa-factor. Lagi natin tatandaan na bago tayo mag-factor using sum and difference of two cubes, kailangan i-observe muna natin yung expression. Dahil kapag yan ay both perfect square, ipa-prioritize natin na i-factor yung expression using sum and difference of two squares. And then after that, tsaka tayo magpa-factor using sum or difference of two cubes. So priority natin yung sa square muna. Okay, dito sa example na to, since ang 8 ay hindi naman perfect square, ganon din yung x cube. So, proceed tayo sa sum or difference of two cubes. So, paano po natin gagawin yon? Sa unang parenthesis, kukunin lang natin yung square root ng dalawa. And, i-copy muna natin yung sign nila. Ayan. So, ang cube root ni x cube ay x. And then, ang cube root ni 8 ay 2. Saan po nanggaling si 2? So, kailangan natin mag-isip ng isang number na kapag tatlong beses minultiply, ang lalabas ay 8. And that is 2. 2 times 2 times 2 ay 8. So, that's why ito ang kanyang cube root. And then, ang pangalawang factor niya, since yan ay negative, ibig sabihin, ang factor niya ay dalawang positive. Okay, so isa-isahin natin yung mga laman niya. Sa first term, ang kailangan natin gawin ay i-multiply sa sarili or i-square natin yung first term na nasa loob ng parenthesis. Ito po yun. So, x times x. So, magiging x squared. Sa gitna naman po ay i-multiply natin yan, dalawang yan. So, 2 times x equals 2x. Ayan, i-multiply lang natin yung dalawa. And then, of course, ating third term, yung atin namang nasa pangalawang term dito sa first parenthesis. I-multiply din natin sa kanyang sarili. So, 2 times 2 ay 4. Ngayon, ito na po yung mga terms na ilalagay natin dito. So, yung una, x squared. Yung middle term natin ay 2x. At yung ating last term ay 4. So, therefore, pag samasamahin na natin lahat ng ating factors, ang factors ng expression na x cubed minus 8 ay x minus 2 times x squared plus 2x plus 4. Okay, so another example. So, halimbawa, meron tayong expression na 27z cubed minus 1. So, si 27 ay hindi perfect square, although si 1 ay perfect square. So, since isa sa dalawa ay hindi perfect square, hindi na natin pwedeng gamitin ang sum or difference of two squares. So, proceed na tayo sa sum
or difference of 2 cubes. So, ganun po ulit tayo. So, sa unang parenthesis natin, kunin natin ang mga cubes nila. Okay, so what is the cube root of 27? So, that is 3. Dahil ang 3 times 3 times 3 ay 27. And then, ang cube root ng z cube ay z. At ang cube root ng 1, still 1. Okay, dito tayo sa pangalawang factor. Since yan ay minus, ibig sabihin, parehas plus ang ating gagamitin. Okay, so ngayon, alamin na natin yung mga terms na ilalagay natin. So una, ito, kailangan natin yan e-square. So 3z, yan ay ating e-square. And 3z times 3z is equal to 9z squared. And then multiply natin yung dalawa. So 3z times 1 is still 3z. Yan. So yan ang ating middle term. At para sa ating last term, si 1 squared. So multiply lang natin sa sarili natin si 1. And 1 times 1 is equivalent to 1. Okay, ngayon ilagay na natin lahat dito sa ating second factor. So ang ating first term ay 9z squared. Ang ating middle term ay 3z. At ang ating last term ay 1. So therefore, ang factor natin para sa expression na 27z cubed minus 1 ay 3z minus 1 times 9z squared plus 3z plus 1. Okay. So proceed tayo sa susunod nating example. Halimbawa, meron tayong x cubed minus 1. So kagaya ng paulit-ulit kong sinasabi kanina pa, bago tayo mag-factor using sum or difference of 2 cubes, tingnan muna natin kung perfect square silang parehas. So since si x to the 6 at si 1 ay parehas perfect square, hindi tayo pwedeng mag-proceed agad sa sum or difference of 2 cubes. So doon muna tayo sa sum or difference of 2 square. So yun muna yung ating gagamiting factor. So ang square root ni x to the 6 ay x cube. And then, ang square root ni 1 ay 1. So, di ba sa sum and difference of 2 cubes, same lang naman yung mga factors natin, pero magkaiba lamang sila ng sign. So, yan ang factor niyan. Pero, since ito ay cube at perfect cube yung kanilang mga kasama, pwede pa natin silang i-factor ulit. So, simulan natin kay x minus 1. Si x cube minus 1. So, ang factor ni x cube o ang cube root niyan ay x at ang cube root ni minus 1 ay minus 1 pa rin. Ayan. So, yung unang factor natin. So, yung pangalawang factor natin. So, since ito ay minus, parehas pong plus ang ating gagamitin dito sa ating second factor. So, kunin ulit natin isa-isa yan. So, una, i-square natin yung unang term sa loob ng parenthesis. Ito yon. So, x times x is still x squared. And then, multiply natin si 1 at si x. So, 1 times x ay x pa din. Hindi na po natin sinusulat ang numerical coefficient kapag 1 lang siya. And then, yung last term natin ay 1 times 1. So, ito po yun. Yung 1 na yan, multiply natin sa sarili niya. 1 squared. So, 1 times 1 is still 1. So, ilalagay na natin itong tatlong to dito. So, x squared plus x plus 1. So, yan ay factor pa lang nitong isang to ni x cubed minus 1. So, syempre, may karugtong pa siya. So, si x plus 1 naman. So, saan po galing si x plus 1? Cube root ni x cube ay x at ang cube root ni 1 ay 1. So, plus yon kaya plus pa rin to. So, ngayon, since ito po ay plus, ang magiging symbol natin ay minus and then followed by plus. Okay, ngayon, kunin natin yung mga nandito. So, same pa rin naman dito yan. So, gamitin na rin natin tong ginamit natin kanina. So, x times x ay x squared pa din. And then,
1 times x ay still x, and then 1 times 1 ay 1. Okay, so ibig sabihin, ito na po ang factor niya. Ang factor ng expression na x to the 6 minus 1 ay x minus 1 times x squared plus x plus 1 times x plus 1 times x squared minus x plus 1. Okay, so proceed tayo sa susunod nating example. So we have x raised to the 12th power minus 64y raised to the 6th power. So observe ulit natin, baka pares ulit silang perfect square. So si x to the 12th power ay perfect square dahil ang kanyang exponent ay even number, and then minus to. And then si 6 to the 4 ay perfect square din, at yung y to the 6 ay still perfect square. Ibig sabihin, mapa-factor pa rin natin sila using sum and difference of two squares. So, di ba, sum and difference, magkaiba lang naman yan ng sign. So, plus, minus. So, ang square root ng x to the 12 ay x to the 6. Dinivide lang po sa 2 para makuha ang square root. Ang square root ni 64 ay 8. Ang square root ni y to the 6 ay y cube. And then, kakopyahin lang natin siya sa kabila. X to the 6 minus 8y cube. So, yan ang kanyang factor. Pero dahil itong mga terms natin ay pares pa ring perfect cube, pwede pa po natin silang i-factor. So, simulan natin kay x to the 6 plus 8y cube. Okay. So, ano po ang cube root ni x to the 6? So, that is x squared. Dahil dinivide lang naman po natin sa 2 para makuha, sa 3 para makuha natin ang cube root niyan. And then, since yan ay plus, plus pa rin. So, ang cube root ni 8 ay 2. And then, ang cube root ni y cube ay y. So, since yan ay plus, so magiging minus at plus ang ating symbols para dyan. Okay. So, ngayon, alamin na natin yung mga laman niyan. So, una, si x squared, i-erase din natin siya sa squared. So, what is x squared? Squared, that is x raised to the 4th power. Next, si x squared, minultiply natin kay 2y. So, ang answer natin ay 2x squared y. And then, of course, yung ating 2y, ni-raise natin to the 2nd power o multiply natin sa sarili niya. So, that will be 4y squared. So, ayan, meron na tayong mga elements na ilalagay dito. So, that will be x to the 4th. And then, 2x squared y. And 4y squared. So, yan yung una natin factor. So, ngayon, erase muna natin tong part na to para magkasya. Yan. Okay. So, gamitin natin ulit ito. Since ito naman ay sign lang pinagkaiba, so, kukopyahin lang natin yung mga elements niyan. So, ito naman po, kunin natin yung cube root x to the 6. Siyempre, ganun pa rin. X squared. And then, since minus, minus, and then 2y. So, same lang naman siya. Kaiba lang sila ng sign. So, dito rin. So, kapag yan ay minus, parehas plus. So, kukopyahin lang natin ang lahat since sign lang naman ang pinagkaiba nila. So, dito ay magkakaroon tayo ng x to the 4th. And then, 2x squared y at 4y squared. So, therefore, ang factor natin para sa expression ng x raised to the 12 minus 64y to the 6 ay x squared plus 2y times x to the 4th minus 2x squared y plus 4y squared times x squared minus 2y times x to the 4th plus 2x squared y plus 4y squared. Okay, so proceed tayo sa susunod nating example. So, we have 27 over 64g raised to the 6 minus h raised to the 12th power. So, same lang naman din ang process na gagawin natin. Naging fraction lang siya, pero ganun pa rin.
So, since si 27 na hindi naman perfect square, so proceed lang tayo sa sum or difference of two cubes. So, factor natin. Yan. Okay, since yan ay minus, syempre, minus din to. Okay, so ang cube root ni 27 ay 3 over ang cube root ni 64 ay 4. And then, ang cube root ni g raised to the 6 ay g squared. So, dinivide lang naman po natin sa 2. And then, ang cube root ni h12, divide natin sa 3, ay h raised to the 4th power. So, again, para makuha natin ang cube root ng mga variables, i-divide lang natin sa 3. Kung ang square root, para makuha natin square root ng variable, dinidivide sa 2. Pagdating sa cube root, para makuha natin ang cube root ng mga variables, dinidivide natin sa 3. Kaya ito ay naging g squared. And then ito ay naging h to the 4th. Dahil ito, 6 divided by 3 ay 2. At ang 12 divided by 3 ay 4. Okay, yung kapartner naman po niya. Since ito po ay minus, parehas ulit plus ang ating gagamitin. Okay, so kukunin natin yung mga elements niyan. So, unahin natin yung 3/4 g squared. So, yan po ang kailangan muna natin. I-square po natin yan. So, 3 times 3 is 9. And then, 4 times 4 is 16. And then, g squared times g squared ay g to the 4th. So, ito yung una natin. So, sa gitna natin, multiply lang natin si g to the 4th at 3/4 g squared times yung ating h to the 4th. So, multiply natin. So, since variable lang naman yan, pagsasamahin lang natin. So, magiging 3/4 g squared h to the 4th. So, ganun lang siya. And then, yung ating h to the 4th, i-square lang natin yan. Yan. So, what is h to the 4th square ay magiging h to the 8th power. Okay, ngayon, ito ngayon ang ilalagay natin dito. So, sa first term natin ay 9 over 16 g raised to the 4th power. Next, we have 3/4 g squared h to the 4th power. And then, of course, sa pinakadulo ay h raised to the 8th power. Okay, so therefore, after nating kumpletuhin yung mga elements, ang factor ng 27 over 64 g raised to the 6th power minus h raised to the 12th power ay 3/4 g squared minus h raised to the 4th times 9 over 16 g to the 4th plus 3/4 g squared h to the 4th plus h to the 8th power. Okay, that's all for today. Sana po yung marami tayong natutunan sa araw na ito. Muli, this is AJTV kung saan ating pag-aaralan ang mga pangunahing kaalaman at konsepto na may kinalaman sa matematika. Kung bago ka pa lamang sa aking channel ay huwag kalimutang ang mag-subscribe, i-like at i-share ang video na ito. Hanggang dito na lamang po. Hanggang sa muli. Paalam!